Music. Nice. Ladies and gentlemen, Mayor Dennis Staron and Ma'am Yara Paolo. Amo at uso an ayon ni Ralula kang nilulo ka maupay ang tunog diri ka masusunog parihugod lang pinuring na instrumento hasta pangadaya na may kumulaga hamang anirig lumini aniramanda tukar na pastinan naiinggan niyar ang atanan salin nagsasarayaw kay ayon iniwan kadamaan hala sarayaw na kita di kapitan iton mag-uuna kapadisan iya di kunsihala turo niyan iton iba pasasayaw tayo at hirap kay sarayaw na kita, di kapitan iton mag-uuna papadisan iya, di konsihala luro niyan iton iba pasasayaw taliw at kira ay dayon kiraan ko bulata sarayaw na kita, di kapitan iton mag-uuna papadisan iya, di konsihala luro niyan iton iba pasasayaw taliw at kira ay dayon kiraan ko bulata at kung bulata kung natukan ikamagana kung makapagkaroon San Policarpo, ang Fiesta 2023, San Policarpo Eastern Samar, Waray. Damo nga salamat, Mayor Dennis Estaron, sugod man niya Pades, Kiara Paulo. And next to dance,